Alam mo, So, merong nagko-comment dito sa ano, sa live at naiintindihan niya ang ating programa ngayong gabi. Sabi niya, busy pa tayo solbahin ang mga niyurakang pagkatao at pagkababae. Tsaka na yung food security na yan. Tumpak! Actually, kaya nga ako pro Laila Dilima ko eh. Mm. Alam mo bakit? Bakit? Kasi binigyan niya ng pag-asa ang mga kabit. Anong uri ng pag-asa? Na hindi porket kinabit mo yung driver, ginawa kang kabit ng driver mo. Hindi porket na pumatol ka sa may asawa, nang agaw ka ng may asawa ng may asawa. Nang agaw ng may asawa. Hindi porket na ganun, eh pwede nang yurak-yuraka ng pagkababae mo. Correct! Diba? Actually, to the extent nga na tinanggap nung asawa yung sitwasyon, diba? Girl, ikaw ba naman? Ikaw ba naman? Nang inagawad ka ba ng asawa? Eh, girl, ikaw ba naman ang kalaban mo sa asawa mo? DOJ Secretary, may magagawa ka ba? Sige nga, sabihin nyo nga sa akin, halimbawa, ang ano, yung asawa nyo, ang naging kabit, senador. Kaya, maaway mo ba yung senador? Tanggap na lang. Di ba? Bakla ko pala. Hindi mo parang, shit, ganyan. Papaganyan ka lang. Di ba? Shit. Mapapashit ka na lang talaga. Pero yun na nga. Kaya ako pro Laila Dilima. Kasi binigyan niya ng pag-asa. Ang mga nasa ganung sitwasyon na mga babae. Kaya tama lang yun, Laila. Ipaglaban mo ang pag-yurak sa pagkababae mo. Kahit mang-agaw siya ng sagad, ano? Kahit mang-agaw yes! siya ng sagad. At least nagkaroon ng asawa ng may asawa. Huwag niyo mayurakan ang babae niya. Ang pagkababae niya. Correct, oo. Dapat galangin niyo pa rin siya. At, bakit nga ba? Ewan ko. At huwag sasabihan ng kahit anong, ano, huwag sasabihan ng, kasi masakit sa damdamin. Diyos ko po naman, sabi nga natin dito, di ba nga yun nga yung punto ng usapan natin ngayong gabi, ang feelings at ang damdamin ng Congress at ng mga katulad ni Laila Dilima, iyan ang pinaka-importante sa lahat. Di ba? Hindi yun dapat, ano, hindi yun sinasaktan. Kaya nga, ano ba, bakit ba kasi tayo humihingi ng resibo? Ano mong, mapapakain ba niyan ang taong bayan pag binigyan sila ng resibo? Mag-aaksaya pa ng papel, di ba? Oo, alam mo, mali rin tayo eh. Bakit ba tayo humihingi ng ano, ng nagdi-demand ng liquidation with resibo kung paano nila ginagastos sa pera ng taong bayan kung naninigay naman sila ng ayuda? Oo nga, kaysa sila magpunta. Di ba? Oo. Kulang na nga lang ilagay sa condom yung mukha nila eh. Oh. Kulang na nga lang ilagay sa butil ng bigas. Bawat isang butil ng bigas. Metatak. MR! Oh. Yung tipong ano-ano. Oh, ito isang kilong bigas. Pag gano'n mo ng isang kilong bigas, ay, bakla, lahat ng butil may mukha nila. O hindi natin alam. Baka pag sinaing mo pala yun, once na mag-inin yung kanin, lalabas dalawang letrang malaki, MR. MR. Ganon. Ganon. Diba? Ayan, bawal manghingi ng resibo, nasasaktan ang feelings nila, sabi ni Ma'am Ruth Reyes. Tama ka po. Tama pero itong po. Si ano, si Ka Eric. Hindi ko kasi nasundan kung bakit siya kinontem. Ba't siya kinuntem? Kasi ayaw nga niya sabihin yung source niya. So ngayon, basically, ako tingin ko, ano eh, handang-handa talaga si Ka Eric na magpa-detain.
Handa-handa talaga siyang ma-cite in contempt. So ngayon, tinatanong siya, ano yung source mo? Sino yung source mo sa Senate? Kasi, sabi ngayon ng mga actually, feeling ko medyo na caught off guard niya dun yung ano eh, yung mga congressmen na ready siyang magpa-contempt. Kasi, kinonvince, parang ano pe, parang, it took them a while bago sila nag-decide kung i-contempt ba nila si Ka-Eric o hindi. So, nung una, tinanong siya. Tinatanong ka lang namin, sabihin mo kung ano, ganyan-ganyan. Sino yung source mo sa Senate? Ganyan-ganyan. No, tapos ini-invoke niya yung Sotolo, ganyan-ganyan. So, ang sabi ngayon ng Congress, yung Sotolo doesn't apply to you. Hindi na nag-a-apply sa kanya. Hindi na nag-a-apply sa kanya yon. Ayan. So ngayon, 4 times siyang inask. So kung gano'n siya kadaming beses tinanong, gano'n din siya kadaming beses nag-sumagot na he's not going to reveal yung source niya. So sabi niya, pag ni-reveal ko sa inyo yung source ko, ma-jeopardize yung of course that's also Ka-Eric's career now, 'di ba? Yan yung ano niya eh. So, sino pang, di ba, commonsensically, kapag ka ni-reveal niya yung source niya dyan, sino pang magtitip kay Ka-Eric moving forward, di ba? Di wala nang magtitip sa kanya, ganyan. So, anyway, hindi, alam yung ginagawa ng Congress na yun. Nagkaroon niya ito ng president. Mm-hmm. Kasi, kung yung next Congress, kung GMA naman yung may ganun, what's good for the gander is good for the goose. Mm-hmm. Mm-hmm. Ba't hindi ko papatawag si ano? Diba kayo imagine? Kaya nga, I love Congress. They're creating new Philippines. Bagong Pilipinas, bagong muka. Yung mga probinsa ninyo, Diyos ko, dai, mahiya kayo. Nalilimahid pa din. Diba? Diyos mio. Ako naman kasi, kung gusto nilang, kasi si Ka-Eric naman gusto nilang magpakulong, so ibigay. Naloka sila, diba, na gusto niya magpakulong. Correct. Kasi sa totoo lang, ito girl. It will not look good on surface level, it will not look good sa ano no sa mga foreign observers na ay nagpakulong sila ng host ng isang TV show. 'Di ba? It will not look good. From anyone looking out from outsider looking in at makikita nila yung ganitong klaseng storyline ng ating Congress ay nagpakulong ng TV host. 'Di ba? Parang Philippines, come on. What are you doing, 'di ba? So, wala naman pakialam kasi nga anti-US ang SMNI. So, no effect. Yeah, pero at least, diba, for the thinking people it's outside not, the Philippines. It's not gonna be for this generation. Ngayon sabi, it's not gonna be for this generation. Yeah, ano nga, ano tayo, we are, historical epoch. Alam mo yan. Kaya nga pag pinatawag ako dyan, hindi ko sasagutin ang tanong ninyo. Mm-mm. Ang sasabihin ko lang ay i-liquidate ninyo ang inyong mga MOU with resibo up to the last centavo hanggang maasar sila, girl. Alam mo yon? 30 days, ikulong ka, go! Tapos mag-hunger strike ka. Mm-hmm. Hindi ako kakain kasi hindi ko alam na safe yung pagkain na yan. Kung mamatay ka doon, problema nila yan. Correct. Alam mo yun, na parang, kasi nga, alam nyo, wala talagang pakialam ang mga Pilipino na ninanakawan sila ng mga congressman kasi nga nagbibigay ito ng mga ayuda sa mga Pilipino. Yung mga mayayaman, walang pakialam kasi nga, ang kailangan lang naman sila sa mga congressman ay magpasa ng mga batas, ng lisensya, ganyan, or whatever, na magbibenefit sa kanila. At huwag magtaas ng buwis na maapektuhan ang kanilang mga kayamanan. Nakukuha naman nila yan. Yung mga mahihirap, wala naman talagang pakialam yan. Ang gusto lang nila is ayuda. So kung wala lang sila ng ayuda, yung middle class na dapat may pakialam, wala namang magawa kasi nga pagod sa trabaho.
Tapos, ine-entertain pa sa newsfeed ng mga entertainment news. Wala, hindi nga naman, nagugulat nga ako, guy. Day, nakailang entertainment, parati na lang entertainment news ang nakikita ko sa ano ko na, suggested, nakalagay. Bakit hindi ko mahilig sa entertainment news? Gets ninyo? So, so ganun nga yan. So, iisang institusyon na lang ang kailangan. At ang institusyon na ito ay ang institusyon ng kapangyarihan ng langit at buwan. Oh, wala kasi nasabi, ah, kapangyarihan ng langit at buwan nga. Ikaw, meron kang gusto ngayon i-open up, Joey. Ang gusto mo i-open up, yung gusto daw ninyo, yung sinabi mo yung travel expenses. Ali, ano, tawag dito? Anong sa travel expenses? Di ba nag-post ka? Ah! Yung ano, tawag dito. Hindi kasi Gina G sila. Gina G nga sila na, ano, Gina G sila na malaman yung source. Ay, well, hindi ko, yun yung hindi ko magets kasi. Hindi, ito oh, sabi mo, nakadiri ang takbo ng hearing sa Committee on Legislative Franchise. Need pa daw nila ng invitation para makasagot kung paano ginastos ang traveling expenses nila. Ha? Oo, oo. Hindi ko gets yan. Hindi ko gets. Kasi, na-contempt na niyan si ano eh. Wala na si Ka-Eric niyan. So, ang tinatanong niyan, si Doc Lorraine Badoy. So, ngayon, tinatanong nila si Doc Lorraine. Pero yung tanong talaga, para kay Ka-Eric. Eh di, syempre, si Doc Lorraine, hindi naman siya makakasagot ng ano. Kasi, hindi naman siya yun, hindi naman siya pwedeng, hindi naman siya ano, spokesperson ni Ka-Eric eh, ganyan. So ngayon parang inaano sila na parang bakit emergency ba 'yon yung time na 'yon? Bakit kailangan niyo sabihin na bakit niyo kailangan i-report agad yung 1.8 billion na travel expenses ni Martin? Hindi naman 'yan emergency. Sabi ni Toby Chanko. Hindi naman 'yan emergency. Dapat tinanong niyo muna kami. Hiningi niyo muna yung aming paliwanag. Bago nyo sinabi yan, bago nyo nireport yan. Sabing gano'n, ni Representative Toby Chanko. So ngayon, sabi gano'n ni Doc Lorraine, actually, we always have open invitation sa mga sinasabi namin, kung meron pong ano, ganyan-ganyan. Usually naman po, nagsisend kami ng invite. But for this one, we weren't able to send an invite because ang tinatanong naman daw nila is yung Congress as a whole. So ngayon, ang sabi ni Toby Chanko, dapat daw, in-invite daw sila to defend themselves, to explain themselves. Ayun. Ah, diba? The good gentleman from Navotas! Ah, diba? O, oh, asa ng resibo ninyo? Crying congressman pa. Hindi, ano mo yun, na parang, wala akong pakialam eh. Kasi nga, it is your duty to prove to the people na hindi kayo magnanakaw. Correct. Nag-gets ninyo? Sinabi ng Supreme Court, an elected official is public property. Oh. Ayong dapat ang nagbo-volunteer ng information kung walang tinatago. Actually, anything that has something to do with ano, no, people's public money, the burden of proof that you spend it correctly and properly is upon you. 'Di ba? Oo. Eh dapat nga hindi na kami nagtatanong eh, dapat hinahanap na lang namin dun sa ano eh, sa website ninyo. Ninyo eh, sa website ninyo nakalagay yun dapat kung paano niyo ginagastos yung pera namin, 'di ba? So bakit kailangan namin kayong i-invite para malaman namin kung paano niyo ginastos? Hindi ba dapat duty niyo 'yan? Pero I'm really sorry mga congressman ha, nasasaktan ko mga damdamin niyo ngayon dahil alam ko namang napakahirap ng mga ginagawa ninyo. True. Diba? Oo, maghanap nga kayo. Ilan ba mga tao magsasabi na hindi kayo magnanakaw? Alam mo yun, alam mo.
Yung ilang dekada na silang tinatawag na buwaya. Tapos ngayon lang sila na, ngayon lang sila nasaktan. Bakit ngayon kaya sila nasaktan? Can I join this topic, sabi ni Mirna. O mag-request ko umakyat Mirna. Si Mami Mirna to from West Virginia, USA. Miss Ate Mirna, mag-request ko umakyat. Gusto mo pa ikot akayin ko. Kamusta ang usapan sa TikTok tungkol dito? Sa ano? Well, sa TikTok kasi madami pa talagang madami pa sa kanila yung nandun sa point na support natin yung government. Parang, when you say support the government, that includes yung ganitong sistema, 'di ba? Yung very abusive sa power, 'di ba? Parang yung takbo talaga ng House of Representatives ngayon, sobrang nakakadiri. You know, ako personal observation ka, kaya yung mga nakakaraan na mga kongreso, hindi sila nakikriticize ng ganitong kabonggang-bongga. Kasi, to certain extent, hindi ko rin masabi, no? Pero ngayon kasi sobrang obvious na obvious yung pagka-abusive nila. Sobrang-sobrang obvious na ginagamit nila yung power nila to really forward their own interest. Ganun. Sobrang normal na yung mga congressmen walang delikadesa. Ganun. So, hindi, ang tanong ko sa mga congressman ha, kung nasaktan kayo doon sa sinabi ni Eric, ba't hindi nyo patawag yung Japan Times? Eh yung Japan Times nga nag-report na humingi daw ng bribery ito si binayaran ng bribery money itong House Speaker. Mm-hmm. O ba't hindi nyo patawag yun? And diba? Wala naman daw kasi sila sa Pilipinas, so wala silang power daw doon. It doesn't matter. Ba't hindi kayo nagpasa ng resolution defending ang good name ni Martin Romualdez, 'di ba? Ako kasi, alam mo, I believe as a cosmological woman that it is not a sign of sanity to be so well adjusted in an insane system. Uulitin ko, tatagalogin ko para maintindihin yung lahat. Hindi po senyales na isa kang Tagalog ng saint? Hindi po senyales na matino ang pag-iisip mo na napakahiyang mo na sa napakasamang sistema. Mm. Okay? Kaya nga kahit itong panahon ni Duterte, nagsasalita rin kami, no? Hello, Diyos mio. Kita mo nga si Duterte, sabi niya sa akin dati, Diyos ko, I can be harsh sometimes. Because I can really be harsh sometimes, no? Wala kang magagawa, bunga nga ako yan. No? If you grew up, if you became homeless and lived in a public park, you have to be tough, no? And dahil ang mga nakakasalamuha mo dyan, Diyos ko na, mga krong-krong na. Dahil nga homeless. Mm-hmm. Mga nag-rugby pa yung iba, puta. Anyway, So yun ang iyonang eksena na wala po kaming the burden of proof na hindi kayo magnanakaw. Ay wala sa taong bayan. Wala po dapat ilabas ang taong bayan na nagbabayad sa inyo na pruweba na magnanakaw kayo. Dapat kayo ang nagpapatunay na hindi kayo magnanakaw sa pagiging transparent ninyo sa paggastos ng pera ng taong bayan. Naiintindihan ninyo? Kasi ako, hindi kasi ako naniniwala na na I'm a realist, you know, na it will never be 100% clean. It will never be 100% clean. Pero the bottom line is, we have to be 100% against it being dirty. Why?
para yung tolerance level natin sa dirt hindi maging kataas. Mataas. Kasi mataas. Droga, parang drug, parang bahay mo yan eh. If you have 100% no tolerance sa pagiging dirty ng bahay mo versus meron kang matotolerate ko ang kadumihan ng bahay ko ng 30%. Bakla, that's already the baseline of your tolerance level, 30%. Correct. So, tataas pa yan. So, pero pag sinabi mong zero tolerance ka sa kadumihan ng bahay mo, bakla, manginginig ka eh na maging 5% dirty yung bahay mo, manginginig ka na eh. Kasi nga, so zero tolerance ka. Of course, you might not reach the 0% na hindi madumi yung bahay mo. Mm-hmm. Pero at least, hindi tumataas ng bonggang-bongga. It puts you on your toes. Whenever makita mong madumi siya, it puts you on your toes na... May diba? Takot ka. May takot. Ay, maglinis tayo, may dumi, diba? O, putang ina, yung parang mag-iisip, putang ina, dumi ng bahay, maglinis nga. Pero pag sinabi mo na, ay, hindi. Okay na yan, talagang ganyan talaga, 30% mm-hmm. of tolerance. Kung bakla, alam niyo ba yung 30% na madumi ang bahay? Mm-hmm. So, pwede na yan sa'yo. Ganyan din sa gobyerno. Mm-hmm. No? Yung mga tao, ang taas-taas na ng tolerance level sa corruption. Uh-oh. Kaya nga dapat, may mga mamatay. Ay, baka maano tayo, hindi kita yung mabahan. Kailangan may mga mamatay na ipis sa bahay. Ganon. Diba? Kasi ang ipis ay senyalis na ang bahay ay... marumi. Mm-hmm. Yes! Ayun. So, ano ibig sabihin mo dyan, Sas? Ang ibig kong sabihin po dito ay... tanggalan nyo na ng franchise ang SMNI. Huwag niyo pa ba? Magtipid po kayo sa kuryente! Diba? Habain yan! Diyos me! Ako, ibo-volunteer ko na lang. Uy, tanggalin mo! Balik tayo sa usapin ng hindi kayo nag-liquidate ng MOOE. Correct! Nag-gets ninyo? Mm-hmm. Kasi nga ayun ang eksena, ang eksena ng ano ano to, sandali, may mga nagre-request umakyat. Ay, si Ate Mirna, nako. Ayan na. 'Di ba? Kasi kailangan ang mga taong bayan maglakas sila ng loob na ang mga ipis ay tigihin. Good morning. Hi, magandang umaga po. Hello. Hi sa inyong dalawa. Magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo, Tita Mirna. Si Tita Mirna po ay hindi po ito Duterte supporter originally. Pero nakikita niyo po kung ano ang tama o mali. So, actually hindi din talaga siya Duterte supporter. No. Pero nakikita niya ang tama o mali. Yes. Yes. Go. Sana mag-example ako sa karamihan na hindi tayo dapat sa tao, you know? Hindi tayo dapat sa tao or sa apelyido magpapakamatay para sumuporta. Sumuporta tayo sa kung ano ang makapagbibigay ng kaayusan sa Pilipinas, lahat-lahat na, food security, safety, you know, yung trabaho ng mga mamamayan. So yun ang akin. At alam mo kung ano yung hinangaan ko kay President Duterte? Yung sa bureaucracy natin na matagal na panahon na sobrang pahirap sa mga mamamayang Pilipino, yung pinadali niya lahat, pinahaba niya ang mga validity ng mga card natin, like driver's license, passport, or whatever. Yun ang hinangaan ko sa kanya. At saka yung pagiging strong leader. But anyway, alam na yan ang nakararami, kaya nga maraming sumusuporta na ngayon. Ang punto ko, ay yung nangyayari ngayon dyan sa atin na power tripper talaga, you know? Lalo yung Congress na yan, tungkol dito sa 1.8, achuchu, sabi nyo nga, eme-eme. Nagtanong lang, ito point of view ko ito, kasi kayo, syempre, mga talagang nagre-research kayo or whatever. Hindi po, Ate Mirna, pare-pareho lang tayong chismosa.
Go. So, wala po nakahihigit, tita. Yes, pumapasok sa idea ko ay sa mga post nyo because kayo ang nag-a-update sa amin dito kung ano yung real na nangyayari dyan kasi hindi naman talaga namin natututukan bilang isang ordinaryong Pilipino. So, ang aking sasabihin ngayon ay base dun sa mga pinopost nyo kasi kayo naman talaga ang credible ngayon, hindi ang mainstream media. So, mas naniniwala ako sa inyo kaysa sa mainstream media. So ngayon, yung tungkol kay Kaeri, tama si Joey eh. Nakakahiya sa ibang bansa because of freedom of speech, freedom of expression. Batas yan, hindi ba, Sas? Batas yan, hindi ba? Pero sino ba ang parang yumuyurak sa batas na yan? Kung hindi ang mga mambabatas natin. Nagtanong, right? Nagtanong lang si Kaeri. Simple lang dapat ang maging reaction nila. Ibinigay nila yung liquidation, yung expenses, kung nasaan, tapos lumabas pa. Masyado silang parang ano, untouchable. Hindi nyo dapat galawin alam, si speaker. Alam yung Mami Mirna, kayo po ang mali dyan. Kasi ang mga congressman po ay tao rin po yan, nasasaktan po sila. At ano po importante sila? Importante Tita Mirna feelings. At Tita Mirna, pagod na po sila. Alam niyo po ba ang grabe ang pagserbisyo nila sa bayan? Mahirap po yung umiikot ka sa bawat isang probinsya at nagpapapicture ka. Mahirap yung ganyan, Tita Mirna. Ano ba akala mo, Tita Mirna, yung trabaho ng Congress? Manapakadali. Tita Mirna, wala ka ng puso. Mabuti pang sagot yung puso. Tita Mirna ng resibo? Tita Mirna! Eh, mga hinayupak sila kung ganyan pa sila na nasasaktan ang, okay, natatawa lang ako, ano, I know you're sarcastic, that's sarcastic, you know. Ang akin, sige, nasaktan sila kasi, ano, pinaratangan sila na naggumastos ng malaki sa kanilang travel. Eh, mga hinayupak kayo, magsipag-resign kayo dyan. Di ba? Huwag kayong kumandidatong mga... Magiging good ako ngayon, no? Mga hinayupak na mga congressman na yan, huwag kayong tumakbong kongresista kung kayo ay ayaw mapulaan. Ano kayo pag kongresista na? Untouchable na kayong mga hayop kayo? Hindi ganun. Hindi ganito, Tita Mirna. Anong probinsya mo, Tita Mirna? Pinanganak ako sa Bicol. Hmm. Pero lumaki ako na sa Manila. Saan sa Bicol, Tita Mirna? Naga City. Malapit kay... Ay! Ay, Lenny! Kababayan niya! Si Tita Lenny! Uy! Nakakaloka ha! Sa kanina, hindi ko lang na ano, no, pero ilang beses nag-pop up yan si Lenny Robredo sa conversation kanina. Saan? Sa ano, SMN hearing. Bakit daw? Kasi sinabi nga raw nila na meron tayo daw si Lenny Robredo sa... Communist Party of the Philippines. Ayan. So, sino sabi? Sabi niyo pinapakalat yan. Fake news yan. Anong ebidensya niyo na siya ay allied with the CPP and PANDF? Bakit niyo sinasabi na ganun? Sabi ng ganun. Fake news pala yun? I don't know. Eh, di ba, supposedly may speaking engagement to si Lenny Robredo kasama si Joma sa Canada? Sandali, paano... Hindi ba kayo magkakasama sa isang bayan? Ano ba 'yun? Hindi ang eksena niyan is ganito. Okay. I'm gonna be very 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 kind to our congressman, hardworking congressman. Alam naman po namin na pagpunta kami sa mga distrito ninyo, ay makakakita kami ng development na ipagmamalaki namin sa buong mundo. Uy, natawa si... Bakit naman kayo natatawang dalawa? I'm really serious! Ulitin ko. Alam mo, dapat dyan si pagbigay ng mag-focus, you know? Tama kasi si... Ano ba ang Pilipinas? Wala naman tayong i-o-offer sa iba. We're nothing. Dapat, ay, meron pa! Oo, dapat itong mga congressman na ito, pagyamanin eh. Palakasin mismo sa
doon muna sa bahay natin, palakasin ang bahay. Yes! Yes! Correct. Palakasin! Kasi, para makasabay, kahit paano sumabay man lang. Kita mo, ikaw, Tita Mir, na ang tanda mo na, nasa ano ka pa, ngayon ka pang ngayon tumanda ka ng ganyan, saka ka nag-migrate papunta ng, nasa ka ba ngayon? Virginia? West Virginia. Oh, West Virginia. Yung West Virginia, hindi pa yan isa sa mga pinaka-developed na states. Mm-hmm. Sa states sa Amerika. Pero, ikumpara mo yan sa distrito mo sa Pilipinas. Mm. Wali. Man lang ba sa isang ano, wala akong maikumpara. Wala. Pures na yan, ha? Pures na yan. Ngayon pero, ko naiisip na dun eto, sa mga Tita Mirna. Okay, okay. You first. Oh, tuloy ka, Tita Mirna. Dun sa mga inexpose mo, actually, wala talaga akong alam pagdating dyan sa mga budget na yan. Wala akong tiyagang mag-search. Pero, kaya hanga ako dito kay Sas, eh. Oh, walang makakaano dito sa totoo lang. Kasi may mga, ano siya eh, bago siya mag-expose, ito yan. So, sa kanya ko lang nalaman, Joey, na ang laki pala ng pera natin. Yes! Diyos ko, sabi ko nga, bilyon! Kung ilalaan talaga yan, sa, ano, hindi tayo kawawa eh. Hindi, walang masyadong maghihirap na Pilipino. Maghihirap ka na lang siguro kung tamad ka. Pwedeng magbigay ng malaking trabaho yan. Eh. Kumbaga, palakasin muna natin yung bansa natin. Kasi nga, kasi Tita Mirna, alam niyo, yung mga congressman kasi na yan, maraming kabit. Kayo naman, congress. Alam mo, kabit, sideline. Lahat na yata. Birkin, oo, ganyan. I think, alam mo, tumira ako ng Netherlands, no? Sa Pilipinas, yeah. Mas marami pa ako nakitang may Birkin sa Pilipinas kaysa sa Netherlands. Eh, yung jowa ko, yung ex-jowa ko pa nun, Tita Mirna, nakatira sa Wassenaar. And Wassenaar is like the old rich city in the Netherlands. As in, doon nakatira ang Reyna. Doon nakatira yung jowa ko. Wala akong nakitang may Birkin. Sa Pilipinas talaga, napakahirap na probinsya, naka-Birkin. Putang ina! Tita Mirna, asa na hustisya? Yun nga, correct. Correct. Mas inuuna nila yung sarili nilang kapakanan. And that's really sad. Nakakagalit na talaga yung nangyayari. Tapos, alam mo, overwhelming eh. Joey, na-overwhelming ang kaba kung anong i-content mong problem. Overwhelming. Dumadagdag pa itong hinayupak na, ano yan, tawag nyo, kay, ano, yung may puri. May puri pa ba yan si Delima? Diyos ko, Bicolana din yan. Diyos ko. Mm-hmm. Tita Mirna, Tina Mirna, huwag kayong ganyan kay Laila. Kasi ako, I'm pro Laila De Lima. Kasi nabigyan niya ng pag-asa ang mga kabit. Ang mga nang-agaw ng asawa. Ng driver. Parang dapat pa natin bigyan ng ano, ng simpatya yung mga naging kabit at yung nanira ng tahanan, you know. I have nothing against sa mga ganyan. Nasa sitwasyon silang ganyan. Pero bilang isang naging leader ng bansa, magsasalita ka ng ganun. Mm-hmm. Dapat tumahimik na lang siya and move on. Parang kinakalkal niya pa yung nakaraan niya eh. You know, na parang maghihiganti pa siya dun sa mga nagsalita sa kanya before. Ay, totoo naman. Diyos ko. Mami Mirna, idedemanda niya, binabalak niyang idemanda yung mga tumawag sa kanyang nagtatantrum siya. Diyos ko. Alam mo, tingnan mo yung mga ano, walang kakwenta-kwenta. You know? Kung gusto niyang bumalik sa politika, dapat gumawa na rin siya ng tama. Tapos may isa pa siya, siya pa yung, of all people, siya pa yung nanawagan kay BP Sara na dapat daw mag-resign na sa DepEd kasi against na sa... Kasi kung panay opposition lang naman din daw ang gagawin niya, kung panay oppose lang din ang gagawin niya kay President Bongbong Marcos, ay mag-resign na lang daw siya. Eh bakit hindi nila sinabi yan dati kay Ate Lenny? Diba? Kasi po, si Lenny po ay birhen ng naga. So iba po ang standard sa kanya. Tita Mir na naman, nakalimutan mo na ba? Siya po ang mag-iisang birhen ng naga. Ng naga. Oo, natatawa ako talaga sa mga banners. Kasi ganito, Tita Mir,
alam mo, Tita Mirna, alam nyo, no, I think masyado na kayong huli na sa mga balita sa Pilipinas. Papaliwanag ko sa inyo, Tita Mirna, papaliwanag ko sa inyo. Papaliwanag ko sa inyo. Ganito kasi yan, Tita Mirna. Noong 2022 elections, winarningan nila yung mga DBS na si Marcos daw ay Mang Bubudol. Di ba meron pa nga sila Angelica Panganiban, Emerald, wag yan kasi Mang Bubudol. Dol. Ang problema kasi, hindi natin binasa yung fine print. Meron. May fine print yung commercial! Ang nakalagay doon, mambubudol yan, at kami ang makikinabang. Ganon. Yun ang nakalagay. Nagets yun na. Kasi, mali, alam yun na. Mali, kasi tayo naman yung mali dun eh. Hindi nyo binasa ang fine print. Hindi nyo binasa ang fine print. Hindi natin binasa ang fine print. Ay, nung sinabi kasi, nasama-sama tayong babangon muli. May fine print. Inasum natin na tayo yung kausap. Tama. Tayo yung kausap. No, nung sinabi, sama-sama tayong babangon muli. Sila lang pala. Nagkamali tayo. Bakit ka babangon? Kasi, lugmok ka ba nun? Sino ba yung lugmok nung mga panahon na yun nung sinabi yun ni BBM? Alam mo, may point si Joey. Oo nga, no? Lugmok diba, din yung mga dawa. Oh, sino ba ang mga napilayan? Mga drug lords. Yes. Diba? Mga oligarchs napilayan, na pinagbayad ng tax, yung Mighty, can you imagine? Nung dumating si PRRD, ang utang ng Mighty sa tax ay 60 billion. Mm-hmm. At sa pagbayad, no, nagkaroon ng si Pangilinan sa kasi Ayala, kapal lang mukha. Hindi na ginawa yung responsibilidad. Gusto pang singilin ang taong bayan ng 9 billion pesos. Dollars. Mga bakla. Oo. Mali kasi tayo. Mali. Alam mo yun? Sila pala yung nakalugmok na ibinangon. Sila yung lugmok. Kala natin eh. Sila yung lugmok. Sila pala. Sila yung mga kailangan bumangon. So ngayon, tayo namang mga tatanga-tanga nung sinabi sama-sama tayo mababangon muli. Akala nyo tayo yung kausap. Akala natin para sa atin. Hindi pala tayo yung kausap. Sila. Yun na, kita mo, di ba, oh. Di ba, sama-sama tayong babangon muli. Pero ang pinapabagsak, si mga Duterte. Kaya sa susunod, no? Sa susunod, ingat na tayo sa mga slogan. Correct. Akala, basahin ang fine print. Basahin may fine print kasi. Basahin. Si Angelica Panganiban kasi hindi nag-warning. Dapat sinabi niya noon. Oo nga. Mambubudol yan. Uh-oh. Basahin niyo yung fine print. Yung nakalagay pala sa fine print, at kami ang makikinabang. Ganon! Ay nako, Diyos ko. Pero, mali kasi eh. Kasi ikaw naman kasi Joey, naniwala ka bigla eh. Oh. Oo nga. Oh, ayan, dahil kay Joey, sa mga iba na diba? Nadala ko. Di ba nakakalok? Wala na silang pakialam dun sa hidden wealth. Di ba na? Ay? Kinalimutan yun na, girl. Yung last, diba? Sequestration case na dismiss yata a month ago, walang nag-iingay. Wala. Dead man na, no? Dead man? Lahat ng media ngayon, wala. Ano, hindi na, puro, hindi problemado, ha? Ah. Grabe, ha? Ah. Oo, na parang nag-bygans, bi-bygans siya bigla. May tanong ako ngayon, may COVID ba? Pamimira na. Missing in action. Oo. Well, meron pinakitang picture yung ano, meron raw tinatrabaho si PBBM while hindi, akin lang ito ha, kasi nakakapanibago naman talaga. Of all leaders, kumbaga, sabihin na natin, sige, bigyan natin ng ano na may sakit or whatever, eh hindi ka naman invalido para hindi ka maka ano sa monitor, no? Para magparamdam ka man lang. Tapos meron silang mga executive secretary or whatever na, or spokesperson, wala man lang pinaparating sa mga yung mga pinagdadaanan ngayon ng isang lugar, di ba? Ibang-iba ngayon na nakakapanglumo na lang eh. Kasi ano, alam nyo,
pagod na ako sa gali, yung galit ng puso ko, nangihina na ako. Wala na akong mapaglagyan. Ito naman si Tita Mirna. Alam mo na, masyadong, sandali lang ha. Masyadong demanding kasi si Tita Mirna. Ay? Ito na nga, pumipirma na nga ng batas. Nakaupo na nga lang dyan. gusto kasi mo pa ng iba pa. Grabe naman yung binidemand mo. Ano ba yan? Sorry. Tita Mirna, mahilig. Tita Mirna, mahilig. Mahirap pong pumirma ng batas. May nakalagay na sign here. Ang hirap ka pa in nun kung saan. Ay. Hindi, alam nyo, may narinig ako. Ewan ko lang kung gano'n ka. Ayaw naman daw talaga kasi mag-govern. Ayaw daw talaga. Anong ayaw? Ayaw mag-govern. Tamad ba? So, ibang nag-govern. Napakaliwanag naman yan. Ayaw basta daw. Sa akin, ano ha, ang basaan sa akin, Mami Mirna, ganito lang. Okay? Sakit. Pagaling po kayo. Pero ganito po kasi yan. Yung COVID po, kung may COVID ka, either asymptomatic ka, or kung may symptoms ka, either mild, acute, or severe. Okay? Pag asymptomatic ka, ibig sabihin, wala tayong problema. May COVID ka, kung asymptomatic, wala tayong problema. Ibig sabihin, okay ka, malakas ka, hindi ka nahihilo, wala kang lagnat whatsoever. Ganyan. Pero kung meron kang sintomas, okay? So, ibig sabihin, yan yung maaring nasa kama ka, hindi ka makatayo, hindi ka makagalaw, kineme-kineme, ganyan. O nasaan daw dyan siya? Mm-mm. So, ngayon, kung kaya niyang magtrabaho at gawin yung mga, di ba, sabi, can carry out all the duties and responsibilities. So, ibig sabihin, asymptomatic siya. Wala siyang iniinda, di ba? Kasi kaya niyang gawin lang yung trabaho eh. Pero, it looks like, kaya niyang gawin ang trabaho except mag-respond sa panawagan ni Inday, except na magbigay ng video message para sa mga biktima sa Marawi, except na magsalita tungkol sa mga iba't ibang mga importanteng issues, can carry out all the duties and responsibilities except those. Hindi, kasi ganito yan, no? Masyado kang demanding eh. Ano eh, Joey? Meron lang ang mask. Nakamask nga eh. Pero, nung mas grabe yung COVID niya, wala siyang mask. Pero, yung sobrang payat niya na dahil nga, tinamaan talaga siya ng COVID, yung pinicture na siya, nakangiti pa siya, wala siyang mask na dun siya sa kama, may hawak pang ano. Uh-huh. Ito na. Nakupo pa, may background pa ng na Malacanang lush and everything. May mask. So in short, alam na this. Iniinok ko parang, naisipan mong mag-mask ngayon. Kung kailang hindi na masyadong And, hindi rin kayo nag-announce kung sino pa yung naka-quarantine. Parang, December 2, nag-ano siya ha, nag-family day siya sa Malacanang. Nakita ko yung post mo. Oo, nag-ano siya, nakihanubino sa mga bata, nagbigay ng mga regalo sa mga baguettes, my God! Yes! Diba? Kasi nga, diba sabi ko nga, ay, nagbago na yung protocol ng COVID. kasi diba, kailan ka ba na-diagnose na positive ka? Sunday. Kasi Sunday ka pa hindi nagpakita. Sunday nagputo. Uh-oh. Sunday nangyaring ano. So, Sunday mo nalaman. So, ibig sabihin yan, ang ilan ng incubation period ng COVID? 4 days. So, 4 days before, carrier ka na ng COVID virus. Ibig sabihin, lahat ng nakasalamuha mo within those 4 days ay i-quarantine. Pero baka lang talaga siya lang talagang i-isolate mo para. Kailangan kasi siya lang ang hahanapan ng taong bayan. You know? At saka, ano, tahimik ngayon, no? What? Samantalang kay PRRD, nasaan ang Pangulo? Wala naghahanap sa kanya. Wala!
media actually, bakit? Pero mga katulad natin. Hindi kasalanan ng Inday yan eh. Kailan ba naglabas ng statement si Inday? Kailan ba nag-release ng statement Monday na... Monday? Oh, Monday. Yeah. Monday, tapos Tuesday ng madaling araw, or Monday ng gabi, ayun, nagsabi nila na COVID. Eh baka nilagay po sa statement ni Inday. Kasi dapat Sunday, may COVID na siya. Kasi Sunday pa siya hindi nagpapakita eh. Hmm. Bakla may terrorist attack, hindi ka nag... Wala kang crush din. Wala man lang ganun, di ba? Si ano nga, si PRD nga, umuwi nga from Russia. Hindi niya naminita si Putin eh. Di ba? Pero ang ano ko niyan is, yun na nga, parang nagbago na yung protocol ng COVID. So, Sunday dapat, meron ka ng COVID. So, kasi nga, doon ka palang hindi nagpakita, wala kang explanation, ba't di ka nagpakita nung Sunday eh. Mm-hmm. Well, weekend naman, so pwedeng bakasyon, so, carry. So, alam mo, enjoy mo pag weekend, you know? Oo naman! Eh, diba? Kasi naman, si Joey kasi demanding. Actually, mali dun yung terorista eh, ba't kasi siya weekend nagpasabog? Walang office nun eh. Oh, tapos yung Monday? Tapos yung Monday, wala rin. Ibig sabihin nag-call in sick. Sick leave. Eh, nagbomba-bomba yung terorista, Sunday, walang trabaho nun. Kaya nga, kaya, no? Sa trabaho. Timing. Oo. Kaya nga. Pero yun, tapos ang picture pa talaga, meron talaga siyang mask, ganyan, emerald, parang, inaano ko na parang, anong point? Una, nasa outdoor ka. Mm-hmm. Di ba nasa outdoor yung picture-picture niya nung nagpipirma siya? Mm-hmm. So, sa parang, talaga? Parang, kailangan mo ng mask sa outdoor? Tapos, walang announcement na, okay, naka-quarantine po, pati si ganito, si ganyan. Kasi, yung unang nagka-COVID siya, yung galing siya ng Spain, nasa kama siya. Yeah. Payat na payat, walang maskara. At in-announce pa nila na pati yung mga household help ay naka-quarantine na rin. Oo. Pero ito talaga, siya lang talaga naka-quarantine. Siya lang. Eh, hindi naman daw na kasi pandemic. Hindi na daw pandemic. Eh, bakit siya nahawaan? Kung walang pandemic. Bakla! Na parang, sa mga kumayan, girl? Alam nyo, ang walang ibang sisisihin dyan, kung bakit nagka-COVID dyan, walang ibang sisisihin dyan kung hindi yung si BP. Kasi nagsalita eh. Kaya nagka-COVID. Oo. Oh. Kasi, actually, diba? Si Inday talaga may kailan kasalanan. Kailan ba nagsalita si Inday? Monday ng hapon. Sunday pa siya wala eh. Sunday pa siya wala. Pero wala pa, ano pa lang siya? Sunday pa lang siya wala, pero in-announce na nagka-COVID siya Monday ng gabi. After nung salita ni Inday. After niya magsalita. Nung statement, nagka-COVID bigla. Ah, nagka-COVID bigla? Oo, nagka-COVID bigla. Nagka-COVID so, bigla. Nung Sunday, bakla, ewan ko ha, gano'n ba kabilis na ngayon ang COVID testing? 1 hour, 30 minutes, mga ganun. So, diba? Tuesday lang nila nalaman? Monday ng madaling araw. Monday ng gabi. Mga Tuesday ng madaling araw, ganyan. Tuesday ng madaling araw lang nila nalaman? Hmm. Dahil? Eh, kasi nga nung Monday ng hapon, nagsalita si Inday. Nagsalita si Inday. So, kung hindi nagsalita si Inday, wala siya COVID. Wala rin isolation. So, bakit siya wala? Hindi natin alam. Hindi natin alam. Eh, kasi nga nung, di ba nga, alas 8 pumutok yung bomba nung Sunday. Sa Marawi. Nang umaga. Oo, alas 8 ng umaga. Yung statement ni PBBM, alas 12 nali. O no, na foreign terrorist daw yun. Hindi, kasi naman kasi, mali naman kasi yung mga ganyang events, no? Kasi kung dapat ini-schedule nyo ito, yung gising na yung Pangulo, ganyan. No, oh, na marang... kaya next time, yung mga terorista, please, wag weekend. Follow yung schedule, ha? Actually, may alam ako, no, na hindi ito related dito sa gobyernong ito, no? Basta, some leader in another country, no? So,
So yung ano, yung parang yung sabihin na natin yung Coast Guard ng bansang iyon. Tinawagan yung isang official. Okay. Itong bansang ito, ano to eh, napapaligiran to ng tubig. Okay. Parang ano din, no? Parang alam, may alam akong ganyang bansa eh. Marami bansa. Japan, Indonesia, Malaysia, Singapore, US. Yeah. Okay. Ano okay. naman to? Medyo may katagalan na itong pangyayaring ito, no? Mm-hmm. Tapos, may tinawagang opisyal. Sabi, Madam, may papasok na warship ng Emerut. Oh, bakit ako tinatawagan mo? Ano ba, bibigyan ko ba ito ng permission o hindi? Ganyan. Kasi nga, humihingi nga ng permission pumasok yung warship. Mm. In fairness naman dun sa bansang yon, humingi ng permission. Mm. Kahit hindi naman kailangan humingi ng permission. Mm-hmm. Sabi, itawagan mo yung ano? Tawagan mo yung punong abala, ganon. Mm-hmm. Pero nangyari kasi yung incident yun, mga 6 a.m. ganyan. Okay. Hindi, wala. Parang, hindi siya makontak. Kasi nga, natutulog kayo naman kasi 6 a.m. kayo magtatawag. So, parang binigyan na lang ng permission. Kasi nga, tagal, nakatenga doon yung barko. Ano ba yan? Eh, hindi naman, humingi lang naman ng permission mag-past, ano, no, dumaan, ganyan. So, parang naman yung, ano nito, is 8 a.m. na ata nagising, or hindi pa 8 a.m., hindi pa gising ng 8 a.m., ganyan, mga tanghali na ng ano na after yung tanghali nagising. So parang walang gumising dun sa punong abala. Pero ito yung nangyari ito sa ano to ha, ano nang demokratikong bansa rin. Hindi sa Pilipinas ha. Hindi to sa Pilipinas nangyari. Pero isa itong demokratikong bansa na napapaligiran rin tayo. Kasi nga pag oh, kasi pag sinabi ko to baka mamaya magalit sa akin tong bansang to, no. So ano lang respeto na lang. So parang ganun din yon na eh, kayo eh. Bakit nyo ba inaabala yung tao? Eh, busy. Aga-age naman eh. Weekend pa. Galing pa. Weekend pa. Kaya nga, ano, no? Ito yung, kaya ang panawagan namin dito, Tita Mirna, ang panawagan natin dito, dun sa mga problemang darating sa bansa, mahal na mahal po namin ang aming kongreso, at ang aming pangulo. So therefore, kapag po maggagawa kayo ng problema dito sa bansa namin, ilagay niyo sa tamang oras. Tamang oras. Yes. Hindi alam mo kasi ito si alam mo Inday Sara, no, VP Sara, huwag kang magagalit sa akin. Ang dami mo kasi sinasabi. Eh kung ikaw na lang kaya maging presidente. Oo, ikaw na lang kaya maging presidente. Ang dami talang ko sinasabi. Dami niya sinasabi. Sige nga. Parang magawa niya ano sinasabi niya. Ikaw nga mag-presidente. Oh. Wala niya. Ang dami, ikaw Sara eh. Ang dami-dami mo sinasabi. Ikaw na lang kaya maging presidente. Dami-dami mo sinasabi. Dami sinasabi ni Sara eh. Patunayan niya. Siya maging ikaw na lang presidente. Sara rin eh. Kaya. Oo, Inday rin eh. Alam mo, si Inday Sara kasi, ang dami kasi niyang ano, ang dami kasi niyang gustong mangyari, yung mga tipong, may mga storya-storya pa siya na, nandun ako nung nalago, nalagutan ng hininga, ang biktima ng NPA, ganyan. Pinanganak pa ba ang, dami sinasabi ni Inday, ikaw na magpresidente. Oh, siya na lang. Diba? Dami pa niyang sinasabi eh. Di siya ka. Oh, ikaw na kaya. Oh, ganun dapat. Diba? Kasi ganto VP Sara ha. Kasi kailangan diba, parati kang nasa, kailangan parati kang nasa on the ground. Kasi dapat parati kang kaya ka ginaganyan ni Laila. Kasi kumukontra ka lang. Dapat parati kang nauuna sa on the ground. Yeah.
yun ang tama sa kanila, dapat lagi siyang on the ground na... Oo, yung mga tipong paparting pala yung bagyo, nandun ka na, girl, sinasalim. Correct. Oo, mauuna ka pang mag-landfall sa bagyo. Dapat hindi, ganon. Ang isa rin kasing mali kay, ano, no, kay Sarah, no? Ano eh? Laging na, ano, laging may ginagawa na ganyan. Kumbaga, siya, nauunahan niya eh. Na inuunahan niya kasi, nauunahan niya eh. Kaya dapat talaga, para maano niya, siya kaya magpresidente, no? Oo, tignan natin. Daming-daming alam, daming ginagawa. Ikaw na, Inday. Ikaw na, siya na. Ano yun, nasasapawan niya eh. Diba? Hindi, alam ang problema kasi kay Inday. Eto ha, huwag kang magagalit, VP Sarah, huwag kang magagalit. Huwag ka lang magagalit. Huwag magalit, huwag. Oo, kasi yung si Inday, matagal yung mag-decide. Kasi aalamin niya muna yung ganyan. Pero pag nag-decide na siya, hindi na siya, hindi na magbabago yung isip niya. Hindi na siya mag-look back. Oo, kasi nga, pinag-isipan ko na to eh. Kaya, di ba? Oo. Hindi ka katulad, alam mo, VP Inday Sarah, ganito kasi ang tama, no? Makinig ka sa akin, VP Inday Sarah, ha? Para matuto ka naman ng governance, no? Ay, matuto ka, matuto si VP Sarah ng governance kahit papano. Ganito, sige. Ha? Eto, yung mga tipong March 2023, inutusan mo yung military na yung CPP and PA, finish them off. Ganon. Oh, yeah. May narinig na akong ganyan. Finish them off. Tapos, after 9 months, nag-iba. O exploratory talks, ganon ang tama. Si Inday Saro, masyado. Agreement with the devil. Agreement. Very firm. Wag dapat agreement. Wag ganon kasi, wag ganon eh. Alam mo, ganito, Inday Sarah, ganito, makinig ka. Yung mag-decision ka, pero, ano dapat, subject to change. Ganon! Well, tsaka dapat din, ano, walang isang salita si Inday. Diba? Mm-hmm. Kaya siya binabanatan kasi may isa sang salita eh. Kaya pinagtutulungan siya eh. Correct. Kasi kita mo si Inday. Dapat babago-bago, Inday. Hindi po pwede yung dapat salita. Dapat babago-bago. Para hindi kasi, ganito, BP Inday, makinig. Nako, makinig ka talaga about governance sa akin, no? Ganito. Huwag kasing ano, huwag kasi yung langako ka ng election, tapos yun yung tutuparin mo. Huwag ganon. Dapat, langako ka sa election, pag nanalo ka na, iba yung gagawin mo. Ganun ang tama. Si Inday, ang hina ng sa governance. Paano, bakit kayo pa ito naging vice president? Mali naman kasi. Si Inday kasi masyadong tumutupad sa pinangako niya. Kaya tingnan mo tuloy. Dapat hindi ganun. Para hindi siya pagtutungan, di ba? Oo, ayan na nga. Di ba? Ito si Inday. Tumutupad sa pangako niya eh. Dapat hindi ganon. Hindi dapat ganyan. Like, sa alimbawa, ito, nung election, napag-usapan nyo ni BBM, yun ni team, na no to CPPNP. Inaway-away niyo pa si Lenny noon kasi nga si Lenny eh, ka-MM root ng ano, ng Makabayan Block. Tapos ngayon, Inday, ba't hindi ka makipag-chami-chami sa kanila? Sa Makabayan Block? Ganon dapat, Inday! Mali naman ka, Inday. Mali, oo nga. Tapos ngayon, lagi siyang nauuna pag may mga disaster, nandun siya. Eh, siya kaya magpangulo, ano? Oo, dapat ganun. Kasi naman, ang hirap-hirap, alam mo, mali naman kasi ang Inday yung diskarte mo sa buhay, eh, no? Dapat ganito, no? Ganito. Halimbawa, inaway-away mo, tinawag mo na diktador yung tao. Tapos nung pinalaya mo na, ikaw na yung best friend. Ganon. Ay, oo nga, no. Dapat may ganon si Inday, no? Mali naman kasing lyrics ng kanta, eh. Oh, may kanta. Pati nung binabasa ko, napapakanta tuloy ako. Inisip ko pa kung anong tono. Ano nito tono? Dapat, ang kanta, ang theme song noon is
adik sa'yo. Sabi ni, bakit ka tumatawa, Mina? Alam ko na pangit ang boses ko, Tita Mina. O, yung boses mo kasi wala sa tono. Ayusin mo yung ano. Oo. Medyo ano yung, hindi masyadong klaro. Mm-mm. Iklaro pero, mo sandali, yung adik sa'yo. Sandali lang. Okay. Sandali ah. Kailan ba yung F1 sa Dubai? F1, Dubai. Oo, kailan ba yan? Mabilis. F1. Mabilis tayo dyan. Makaganyan. walang COVID. Well, kahit may COVID siguro, magmamas lang, di ba? Mabilis tayo dyan. Get up your screen. Sabi daw, nasa Dubai daw ang friend. Nasa Dubai daw si BBM, sabi ng friend niya. Naku, hindi kami naniniwala dyan, basta may picture. Huwag po tayo magpakalat ng fake news, baka patawag tayo ng kongreso. Baka mapatawag. Huwag kang magbanggit. Baka mapatawag. November 24 to 26. Abu Dhabi. Abu Dhabi. Hindi totoo yan. So, hindi totoo na nandun siya. Kasi nga, fake news yan. Sabi daw, nasa Dubai daw this weekend. Hindi nga totoo. Kasi nga, nung Saturday, may pa-concert sa palasyo. Ngayon, tuwing may pa-concert, tuwi, ganda ko siya, Tita Mir, na ano, alam niyo na namang galaw ng mga bagets. Pagkatapos ng pa-concert, may after party yan. Oh, may fireworks na daw eh. Yes, may after party. So, ngayon, syempre, Saturday, job well done sila, 1 week. Job well done, ganda ng Pilipinas, 1 week. Mm-hmm. Party muna. Syempre, pag Sunday, alam mo naman, pag Sunday, break, no, hirap lang. Break talaga yan. Great talaga. Enjoy yan talaga. Yan lang mali sa'yo, Inday. Dapat nakiparty ka eh. Correct. Yun nga eh. Si Inday kasi puro ano eh. Trabaho. Walang ano eh, party. Parang ang ano no ni Inday, ang boring kasi puro trabaho siya eh. Diba, walang happy. Ang bundok. Diba? Ganyan, nagtatanim ng puno. Tapos ng mayor, buntis. Nakikipagsagipaan sa terorista. Diba? Ano ba yan? Nung mayor, buntis, pagkatas na huhuli ng terorista. Kaya lumalaban sa... Ang boring ng life ni Inday. Dapat. Hindi mo after party concert, ganun. F1 racing, ganun. Yan tuloy, nagsalita pa siya. Ayan, nagka-COVID tuloy. Oo. Hindi tuloy natin makita. Isang putak diba? Ni Inday. Lagnat. Hindi, ang nakakaloka, naglagay lang talaga sila ng picture. Pero naka-pover talaga yung face niya, no? Talagang, parang, sir, hindi naman magka-COVID yung kasama ninyo, eh. Correct. Kasi more nasa outdoor kayo. Hindi ba, bakit kailangan merong pang cover ng face. Pwede namang wala, tapos magsalita ka, mga kababayan ko, bilib ako sa kulay ko. Ako ay Pilipino, ganon. Sas, masyado mo namang inaano. Kaya nakaano yun, syempre, para malaman ng, makita ng tao na ano siya, hirap na hirap siya. Hindi na required yung... na ano eh, actually may ano na eh, may policy na na. Tapos hindi ka pa rin naniniwala, no, sas. Diba? Nakamas na nga. Hindi ka pa rin naniniwala. May black eye. Wala po siyang black eye sa picture. Ang nakatakip po is two face. Kaya nga, so, nakatakip nga siya. Alam mo, feeling ko, kasi nangyari sa akin to madalas nung bata ako. Kasi nung mommy, may anak ba kayo, mommy? Meron. Diba, alam niyo yung mga gawain ng mga bata, kain sa kama, galit na galit yung mga nanay. Kumakain ka rin namin sa kama mo! Ganyan. Eh, mahili ako magganyan, mga chichirya, syempre, nahuhulog-hulog. May ipis. Tapos, pagising ko, namamaga yung nguso ko. Tapos, alam mo, papasok ka ng eskwalahan, syempre, gaga, hindi ka naman excuse na kinagat ka ng ipis sa nguso. That's not an excuse. So, papasok ka, yung chest lock mo, magang-maga. Tapos ngayon ikaw, nahaganyan ka parati. Kasi nga magayong uso mo, pagkakarangin, bakit ka nahaganyan? Tapos napakita mo sa teacher mo, ay takpan mo, ganyan. Baka ganon. Baka ganon. Baka ganon.
Nakagat ng impis. Baka kumain ang teacher niya sa kama. Baka, kasi, ang biruin mo reason nila yan, seriously, no, COVID, hindi na ganun kaano ngayon yan, hindi ba? Pero nagiging rason pa para maging excuse, you know? Ginamit pang excuse ang yan. Lame, ang lame, pero... Hindi, hindi, ganito ah, naka-isolate ka for 5 days, sabi. Isolated for 5 days. Baka ano, pabababain sabi, na. So ibig sabihin, wala ka dapat, di ba? Isolated eh, di ka dapat papakita. Pero, nagpakita rin sila. Nagpakita rin siya. Ani, kung ano. Sa, parang gusto kong malaman na, ano bang pinagkaiba nung Monday, ng Sunday sa Tuesday? Eh, hindi pa naman tapos yung, paano ba yung isolation? Na parang, amid the isolation, pumirma siya ng batas. Bakla. Hindi ba mas maganda na kahit may COVID ang Pangulo, ia-address niya ang bayan sa correct nangyaring ito. Pero yun talaga yung kanilang, yun talaga yung kanilang bida-bida, no? Mm-hmm. Kahit may COVID siya, pumirma pa rin po siya ng batas, pero may nakalagay na sign. Natatawa nga ako sa post mo, Joey. Sabi mo, ayusin niyo ang pecha niyo. Oh, nakakatawa kasi. Diba? Ang tawag dito, nakita mo ba yun, Sas? Nag-post yung ano, nagpost sila December 3. So, December 3, meron daw event, kineme. Pagkatapos, December 2, nagpost sila nung event. December 3, nagpost na naman sila nung same event. Alas 8 ng umaga, sumabog na yung bomba sa Marawi. Sinaulo rin itong Presidential Communications Office. Mga pahamak din eh. Tapos lahat ng tao, syempre, naghahanap sa Pangulo. Pagkatapos, nag-post kayo, walang date ng December 3. Tapos ang sinabi niyo doon sa write-up, ngayong araw na to, nakipagkita ang Pangulo sa mga yes. Kemerut. Matinuna pa. Hindi, bakit hindi niyo kunan yung nakipagkita? Hindi, may mga pictures nga. May mga pictures silang nilagay. Pinose nga hindi, nila bakit? Yung mga pictures. Hindi, bakit? Di ba sabi daw nakikipag-meeting sa Zoom? Eh, ba't hindi nyo picturean yung Zoom meeting? Ayos ako oh, na. Oo. Alam mo, hirap na rin sila eh kung paano gagawin. Hindi naman talaga yun ang nangyayari. Hindi, kasi ganito ha, Joey, Tita Mir na ha. Kung ako lang naman, no? Eh, hindi naman symptomatic yung presidente, di ba? Nakaupi-upi pa nga siya dyan, mukhang malusog, ganyan. Mm. Ibig sabihin, asymptomatic. Oh, yeah. Pwede... Asymptomatic, pwede ba yung gumaling ka agad sa malalang COVID mo in 2 days? So, ano yun? Mm. Kaya mas nabago na protocol na COVID. Mas maganda na, okay, nahawa po ang presidente sa COVID. Kasi nga, eh, yung presidente lang pala yung kailangan i-isolate. So, pwede rin siya mag-message noong Sunday. Kasi siya lang naman pala pwede i-isolate. Siya lang naman kailangan i-isolate eh. So, nag-message siya noon. Tapos sabihin niyo later on, may COVID po ang Pangulo, pero pinili po niyang i-address pa rin ang bayan ano sa panahon pa yun. Mas maganda yung banat. Pakinigay sa akin, mas magandang banat yan kaysa after 3 days, ay mapalagay niyo. I mean, isolation, pumirma siya ng bata. Oo. Bakla. Gaano ba kahirap yung pumirma ka ng batas na may nakalagay na sign here? And in the first place, pipirma lang yung pampinakita nila, my goodness. Dapat nandun si Direk Daryl, no? Para kahit paano maayos ba? Kung ano man yung dapat ipakita. Ano yung mga katanggap-tanggap? Diba? Dapat may kagaya ni Derek Daryl. Hindi. Kita mo yung ano niya, yung unang beses siya nagka-COVID, yung nung talagang namaya talaga siya. Yung 2020. Diba? Nandun ka. Tapos, wala kang maskara, nakita ng mga tao yung kalagayan mo. Tapos nagpapa-interview ko pa sa media para warningan yung mga tao about COVID, ganyan. Oh, papaalala. Pero ngayon, girl, parang, ano eksena yan? May mask ka pa na pa.
Iba. Third, iba nga third, yun. Third COVID na niya, no? Pero hindi siya lang yung naka-isolate. Oo. Ang inang COVID to, no? Bago yung COVID protocol. True. Ay, di ba? Ang gagaling nga ngayon, eh. Kung ano gusto nila nangyayari. Oh. Malakas! Malakas ang pwersa! Nang ano? Nang mga kagaguhan nila, you know? Malakas ang pwersa nila. Kung ano yung gusto nilang mangyari, kung ano yung gusto nilang i-picture out sa mga tao, yun ang ginagawa nila. Nag-aakaya sila ng mga ganyan. Hindi, kaya nga ngayon, nagkakaroon ng mga haka-haka. Kasi nga, may mga ganitong eksena. Nasabi mo may COVID ka. So, nagka-COVID ka, malamang, kasi 4 days yan, ano 4 days ang incubation eh, para maglumabas na positive ka. Pero even then, kahit hindi ka pa nagpa-positive, you're, ano ka na, nakakahawa ka pa rin, nakakahawa ka pa rin, no? Tapos, bida-bida ka pa na nakisalamuha ka sa mga tao, wala kang maskara. Wala kang ganito, wala kang giving sa mga bata. Nag-giving sa mga bata, nag-concert, nag-emerut. Tapos, i-announce mo may COVID ka, paano naman yung mga nakasalamuha mo? Alam mo, yung kasing COVID niya, ano yan eh, biglaan, dahil nga, na ni Inday. Special. Biglaan. Special. Exemption. Hindi, ano po to, ang COVID po niya, biglaan. Ay ano po to, bagong strain po ito. Oh. Ano po to? COVID on demand. Yeah. Talagang kailangan magka-COVID, parang ganon. Kung kailan lang kailangan at kung kailan lang mapapakinabangan. Yes. Oh, no, swerte no, nakakakuha sila ng mga ano, Diyos para me. Ano. May dahil. Oh, sige na mga ating cut, may appointment kami sa doctor. Ayan. Okay. Thank you. Salamat. Stay safe, okay? Bye-bye. Okay, po. Ayan. Sas, ano, pag-usapan natin yung ano, before tayo magpaalamanan, yung ano, hacking sa PCSO. Saka meron pa isa yung ano daw, parang Air Force something. Ano Air Force? Anong ano? I don't know. Basta meron din isang ano ng gobyerno, ganun din, mga porn. Ah, talaga? Talaga? Nakakaloka. Actually, napapansin ko to eh. Kasi yung ano, yung sa personal ko na Facebook account, meron akong mga fina-follow na mga gardening kineme. Tapos biglang all of a sudden, bigla na lang silang, yung mga my day nila, may mga magpa-pop up na lang ng mga, ano, ng mga nude na mga babae, ganyan. Tapos yung mga bakat-bakat, yung mga ganun. Bakit kaya? I don't know. Feeling ko meron silang mga pinupuntahang sites. Tapos baka ano yan eh, baka worm. Baka ano. Karamihan ng mga baka nga merong malware, hindi hacking. Mm-hmm. Tapos naka-hook up sa Facebook. Baka nag-login sila through Facebook. So yun. Karamihan ng mga ganyan mga porn sites talaga. Tapos ma-download mo siguro worm or malware tapos may ganon. Pero hindi rin natin maano na siguro malibog lang talaga yun. Pero kasi sa PCSO. Yung sa PCSO. Kipay ko. Kaya sa PCSO, hala kung yung my day nyo nakahack, paano pa kaya yung mga numbers dyan ng Lotto combination? Diba? Alam mo, hindi ko mag-gets yung nahahack yung page. Mm-hmm. Kasi pwede ka lang mag-post sa page kung admin ka. Mm-hmm. Yung admin o yung meron kang authorization to post. Mm-hmm. So, exactly. So, sino yung admin niyo dyan? Na, kasi makikita mo kung sino nag-post yun eh. Oo. Kaya hindi mo pwedeng nasabihin na ha. Kasi makikita mo, lima kayong admin. Oo. Lima kayong admin. Oo. Pag sinabi mo kasing hacking, ano eh,
ang tawag dito, binreach yung ano eh, binreach yung access. Eh ito, hindi nga po pwede yun eh. Dapat makikita mo kung sino nag-post. Halimbawa, tatlo kayong may access mag-post. Yung nag, ba ikaw Joey nag ano, admin ako sa meron ako authorization to post sa page mo. Pag nag-post ako, nakalagay doon, posted by. Who posted it? Nakalagay kung sino doon sa admin. So ito, makikita mo kung sino nag-post nito. Kung siya yung na-hack, paano siya na-hack? Eh, sino man nakakaalam na admin siya? Alam mo yun na parang... Gets mo? So, ganun ang eksena ng buhay. So, ang chika... Ewan ko, bakit ako hindi naman ako na-hack? Oo nga eh. Hindi ka rin masyado, ibang phone daw kasi yung gamit mo for the corn site. Actually, ibang phone naman yung gamit ko sa porn site. So. Diba, ganun kasi? Diyos me! Oo, pero kasi, hindi, kasi ang ano niya, hindi kasi... PCSO, pagkatapos isang cellphone gamit nyo. Hindi, ang ano niyan is baka mahirap kasi papaano ka magma-My Day? Paano mo siya ipo-post sa My Day mo? Kasi admin talaga ang nag-post niyan. Pero ang feeling ko niya baka hindi siya nakapag-change ng Naka-login pa rin siya sa PCSO. Yung Facebook niya. Pero gusto niya sana mag-post sa kanyang private ME. Oo. Malamang yan yung merong in-access na site, tapos in accessing the site, papipiliin ka eh na parang login through Kinemerlu. Facebook yung pinili niya. Oh, ayan. Yes, tapos ang nangyayari niyan minsan siguro, meron na parang, okay, share this on your Facebook. Parang may ganyan siguro. Tapos hindi niya alam, nakalagin pa rin siya sa PCSO site. So, anong oras ba nangyari yan? Saturday, Sunday? This morning yata. Today, this morning. Hmm. Oh, may malibog this morning. That's just it. Siyempre, so, pagising sa umaga. Yes! Termo ng almusal. Ano, batibot ang almusal. So, ganun ang eksena. So, ako naman, hindi ko naman siya masisisi, no? Parang, go ahead, sex positivity. Anyway, so, drama lang daw yan. Eh, ako naman, parang, my God. Yun na lang. Or baka may disgruntled na employee. Oo. Na may access, no? Actually, yun yung isa sa tinitingnan ko. Baka mayroong bad trip. Meron baka yan. Baka pa rin sa'yo na employee pag itas, eto, babuhin ko yung page ninyo, ganyan. Oo, diba? May mga ganyang eksena. Parati namang may ganyan, girl. So, ang ganap is, mag-ingat na lang kayo minsan. O di, i-access nyo kasi sa website. Oo, gamitin nyo naman kasi yung personal computer nyo. Tapos huwag kayong mag-login using your Facebook. Oo. Ganun lang kasimple. Diba, so, gumamit kayo ng ano, ng private na connection na ano. Diba? Oo, ang hina naman ng gobyerno, ang dalas mahak. Oh well, uso naman siya eh. So, might as well. Sige na girl, ang dami na nating na-discuss sa buhay na to. Oo nga. Hosya. Bye, everyone. Bye. Express natin ang love for the Congress. We love you, Congress. We love you, Congress. Bye.